Probinsya TV. Puta yun na, paano kaya maubos dun sa malamig kong to? Pre, ano yan pre? Lumpia pre. Malamig. Masarap ba to? Sarap to. Pabili nga. Itong piso. Tangina, ang anghang! Pabili nga pre ng ano? Malamig. Sabi na. Magkano ba pre? Ubusin mo na yan pre, 20. Ang anghang, pero masarap. Woo! Pre. Dami pre ah. Ay, pinilagay kong sili dyan eh.